The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. In a world flooded with breaking news and endless opinions, one show dares to go deeper, beyond the noise, beyond the headlines. Welcome to the PH Insider, where every issue is examined through the lens of the law, and every conversation seeks not just reaction, but understanding. Dito, hindi lang basta opinyon, hindi lang basta kuro-kuro, kundi diretsong talakayan, matibay, patas at may batayan sa batas. Dahil sa likod ng bawat balita, may mga tanong na kailangang sagutin. May mga kwento na kailangang pakinggan. At may mga katotohanang kailangang maipaliwanag sa sambayanang Pilipino. Ako po si Ox Balyado at ito ang The PH Insider on TV. Narito na ang mga pinakamalalaking balita ng linggo. Mga kaganapang pinag-usapan at naging bahagi na ng ating kasaysayan. Kung saan tayo isasamahan ng dalawang iginagalang na mga abogado ng bayan para magbigay ng kuro-kuro sa loob ng tigi-isang minuto. Attorney Rizando Unay at Attorney Eugene Riego. Una sa headlines. 27 patay at 188 o 188 milyong pinsala sa agrikultura dulot ng bagyong Uwan. Tinatayang umabot sa 188.27 million ang pinsala sa agrikultura at naapektuhan ang 6,580 magsasaka sa halos 3,905 hektarya ng pananim dahil sa Super Typhoon Uwan. Ayon sa Department of Agriculture o DA nitong Miyerkules, pinakamalaking pinsala ang naitala sa palay na umabot sa 9,017 metriko tonelada. Kasunod ang mais, 1,235 metric tons, kamoteng kahoy, 42 metric tons, at iba pang high-value crops na aabot sa 546 metriko tonelada. Naitala rin ang 281,000 pesos halaga ng pagkasira sa mga hayop kabilang ang manok, baboy, baka, kalabaw, kambing at kabayo. Isa sa mga pinakamatinding apektadong rehiyon ang Cagayan Valley. Ngunit patuloy pang ibinavalidate ng DA ang kabuuang pinsala. Nagpamigay na ang DA Regional Field Office 2 ng 927 bag na binhi ng mais sa 896 o 876 na magsasaka sa bayan ng Alacapan, Gataran at Rizal sa Cagayan. Naglaan din ang DA ng tulong para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda, kabilang ang farm inputs, animal feeds, fingerlings ng isda, rice stocks, emergency funds at zero-interest loans at crop insurance. Samantala, sa ulat ng NDRRMC, 27 na ang napaulat na nasawi kung saan siyam ang naiulat na sa CAR o Cordillera Autonomous Region. Sa Region 2 ay 3 at tig-isa sa Region 5, 6, and 9 at isa sa pang probinsya. Eto, 1 minute. Bigyan natin ng ating mga kasamang abogado ng 1 minuto. Reaksyon sa isa sa mga una nating balita ngayong araw. 6 na rehiyon ang lawak na sinagasa nitong Super Typhoon Uwan. Grabe po ang lakas nito at ang magnitude niya. Sana po yung ating mga tulong mula sa gobyerno ay maipaabot kaagad. At sana hindi na po nila bigyan pa ng maraming mga requirements para sila din naman makikinabang dyan. Alam naman natin na sila naman talaga ang nabiktima. So sana hindi na ito magpatumpik-tukmi pa. Lahat po ng ating mga government agencies, DSWD, hindi lang po sa agrikultura. Lahat po ay sana po magtulong-tulong upang po makabangon kaagad itong ating mga kababayan na nasalanta nitong bagyong Uwan. Yun po ang masasabi ko sa balitang yan. Ika nga eh. Isagad na yung serbisyo. Yun. Attorney Riego, your time starts now.
maganda yung pagkakapaliwanag ni Tab Sandro as regards to sa nangyari. Pero it is easy to conclude na talagang natuto tayo doon sa recent lang na nangyari doon sa Cebu. Siguro mas prepared tayo ngayon. At the same time, mas maraming mga infrastructure ang hinanda ng gobyerno. Especially dahil based dun sa forecast, talagang malakas daw ang bagyo na darating itong si Uwan. Pero luckily and with much preparation from the government, na mitigate yung mga damages. Yun lang ba? Ayaw mong samantalahin yung pagkakataon at bigyan ng diin, ipanawagan na rin yung binabanggit ni Attorney Sandro na ika nga lubos-lubosin na. Kung tutulong, isagad na natin. No? Saka masyadong maraming nagbigay credit doon sa Cordillera Mountain Range. Na yun daw ang sagip sa ating mga kababayan. I don't know how scientific it would be proven, pero yun po ang maraming nagpapasalamat din po. Okay, sige. Samantala, isa pang balita, kasong sedisyon at rebelyon laban kay Representative Barsaga ikinakasa. Sa detalye, nahaharap si Cavite Representative Kiko Barsaga sa mga kasong inciting to sedition at inciting to rebellion na isinampa ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Inatasan ng unang terminong kongresista ng Quezon City Office of the City Prosecutor na personal na umaral sa preliminary investigation sa November 17 at 25 upang matukoy kung isasampa ang kaso sa korte. Hindi nakasaad sa subpina ang batayan ng reklamo, ngunit kinumpirma ng Department of Justice na lehitimo ang pag-file ng kaso. Ayon kay Police Major General Robert Borico II, Director ng CIDG, may kaugnayan ng reklamo sa marahas na insidenteng nangyari noong September 21 sa Mindiola at Recto, ngunit hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye dahil sa preliminary investigation pa ang kaso. Binanata naman ni Barzaga ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang Facebook post kung saan binalikan ito ang mga di umano'y ipinapatay at ipinakulong ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na nagbunsod sa People Power Revolution. Matatandaan na noong Oktubre nanawagan si Barzaga sa publiko na magtipon sa isang subdivision sa Makati upang umano'y salakayin ang mga tahanan ng ilang kilalang politiko. Meron na naman tayong 1 minuto para magbigay ng komento. Your time starts now. Attorney Riag, umpisan natin siya. Oh yes, Cubs. Yung mga nangyayari kay Congressman Barsaga, this borders with yung freedom ng isang tao for speech, freedom for expression and like that. And between that and yung offense against yung public order. It just happens, Cubs, na merong perception against Congressman Barsaga na being playful and reckless. So, yung recklessness niya at saka yung playfulness niya, which is perceived by public, could now it translate into a criminal. It translate now into a criminal offense. That's why the CIDG now has a basis for filing ng inciting to sedition. All right, your 1 minute is up. Attorney Hunay. Ang masasabi ko lang dyan, kabalyero, mga kababayan, dapat itong gobyerno natin ay hindi dapat onion-skinned. Alam mo naman itong mga kabataan natin, kagaya ni Congressman Kiko Barsaga, Gen Z ito talagang expressive sila. Mas maganda nga ito na pinapalabas nila kung ano ang kanilang gusto, ang kanilang saloobin, at bilang kinatawan ng kanyang distrito at ng mga tao, palagay ko naman siguro may karapatan siya para ipahayag kung ano man ang kanyang saloobin sa mga nangyayari ngayon sa mga iba't ibang issues na nangyayari sa Pilipinas. Siguro po para sa akin, ang gobyerno ay dapat pakinggan itong mga hinaing instead na magbatuhan tayo ng mga legalities or whatsoever. Siguro po dapat po ang i-take ng administration na ito ay ganun. Maging constructive na lang ang
pag-iisip nila sa mga batong tinatapon sa kanila. Alright. Dumako naman tayo sa iba pang balita. Finance Undersecretary Charlie Mendoza, itinalagang bagong commissioner ng Bureau of Internal Revenue. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Finance Undersecretary Charlito Martin Charlie Mendoza bilang bagong commissioner ng Bureau of Internal Revenue kapalit ni Attorney Romeo Jun Lumagi Jr. Kinorpera ni Presidential Communications Office or PCO Secretary Dave Gomez ang naturang appointment sa mga mamamahayag nitong Miyerkules. Bago ang bagong posisyon, pinamunuan ni Mendoza ang Revenue Operations Group ng Department of Finance o DOF na siyang nangangasiwa sa BIR at Bureau of Customs or BOC. Nagsilbi rin siya bilang Customs District Collector sa Port of Cebu mula Hulyo 2019 hanggang Oktubre 2022 bago pumasok sa DOF noong 2024. Nagtapos si Mendoza ng abogasya sa Sen Bato University at pumangatlo sa 2004 bar examinations. Ayon sa DOF, bago siya pumasok sa gobyerno, isa siyang practicing lawyer at founding partner ng Palafox Patriarca Romero and Mendoza Law Firm. Naging associate lawyer din siya sa Angara, Abelio Concepcion, Regala and Cruz Law Offices o ACRA Law at sa Suarez and Narvasa Law Firm. Samantala, walang ibinigay na dahilan ang Malacanang sa pagtatapos ng 3 taong termino ni Lumagi bilang BIR chief at hindi rin malinaw kung siya ay nagbitiw, tinanggal o ililipat sa ibang posisyon sa gobyerno. Meron na naman po tayong 1 minuto, Attorney Unay, Cabzandro, para magbigay ng komento. Well-deserved yung pagkakatalaga ng posisyon na yan ni Attorney Charlie Mendoza. Kasi nakita mo yung track record niya. Walang pwedeng maka-question dyan. Ang ganda. Number 4 siya sa bar. Ngayon, ang tanong na lang, bakit siya nilagay at bakit pinalitan kaagad si Attorney Lumagi? Kasing galing din niya naman yun, di ba? Ngayon, ang tinatanong sa kanina, ano ba, tinanggal ba siya o ililipat? For sure, tinanggal siya kasi nag-expire yung term niya nang pinalitan siya. Pero kung ililipat siya, malamang hindi natin masabi kung saan magandang posisyon siya. Bakante lang naman ngayon na nababagay sa kanya yung Department of Justice. At kailangan magkaroon na rin, it's about time magkaroon na rin tayo ng Secretary of Justice dahil sa mga nangyayaring ito. Hindi po pwedeng walang tatalima dyan. Sa posisyon. Sa posisyon. Alright. Okay. Time's up. Attorney Riego, 1 minute. It starts now. Yes, Cubs. Okay. Si Attorney Charlie Mendoza has good credentials. He came from good law offices and at the same time from agencies na kailangan ng very competitive na mga personnel. Pero one good thing na I learned, Cubs, is which is something to be proud of from our roots in Marinduque, na itong si Attorney Charlie Mendoza is son of the island of Marinduque, and I learned that from my cousin kasi bigla na lang napag-usapan sa chat group namin. So, knowing that as a fellow Marinduqueño and all of the members or mga probinsyano sa amin sa Marinduque are proud. And kung ano yung maging performance niya in the next 3 years or more than that, yeah. Alright, remains to be seen. Okay, congratulate na natin si bagong BIR Commissioner. Samantala, arrest warrant laban kay Senator Ronald Dela Rosa inilabas na ng International Criminal Court ayon kay Ombudsman Crispin Boying Remulla. Sa detalye, naglabas na ng warrant of arrest ang International Criminal Court or ICC laban kay Senator Ronald Bato Dela Rosa kaugnay ng umano'y pagkakasangkot sa crimes against humanity sa madugong drug war sa nakalipas na administrasyon. Ito ang naging pahayag ni Ombudsman Boying Remulla sa isang radio interview. Pero sinabing ang Department of Justice ang bahala rito. Ayon kay Remulla, ang Korte Suprema ay nag-issue noong October 1 ng bagong panuntunan sa extradition na dapat sundin ng DOJ. Si De La Rosa ang sinasabing pangunahing tagapagpatupad ng Oplan Tokhang
noong hepe ito ng Philippine National Police o PNP sa ilalim ng Duterte administration. Samantala, wala pang natatanggap na kopya ng warrant of arrest ang DOJ laban kay Dela Rosa. Sinabi ni DOJ spokesperson Polo Martinez na biniberipika pa nila ang impormasyon hinggil sa inanunsyo ni Remulla. Samantala, sinabi ni Attorney Israelito Torreon, abogado ni Dela Rosa, na mag-ingat sa pagpapakalat ng impormasyon hanggat hindi pa verified o opisyal na inilabas ng competent authorities o ng ICC mismo. No-show si Senator Bato Dela Rosa sa pagbabalik ng sesyon ng Senado kahapon at walang paliwanag ang kanyang tanggapan kung bakit absent ito. Ang pagliban ni Dela Rosa ay sa gitna ng ulat na mayroon ng warrant of arrest na ipinalabas ang International Criminal Court o ICC. Kaugnay nito, sinabi ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na hindi maaaring magtago ng matagal sa Senado si Dela Rosa sakaling magdesisyon siyang gawin ito. Sinabi ni Lacson na limitado lamang ang panahon na pwedeng manatili sa Senado si Dela Rosa. At yan ang naging kalipunan ng mga pinakamainit na balitang humubog sa linggong ito. Mga balitang dapat nating malaman dahil mahalagang may pakialam sa mga pangyayari sa ating bayan. Sa ating pagbabalik, Senator Ronald Bato Dela Rosa now finds himself at the center of an international legal storm between the International Criminal Court's warrant and the Philippines' stand on sovereignty. As questions of jurisdiction, justice, and accountability collide, one thing is certain. This case will test the strength of our nation's laws and the limits of international power. Mainit na debate na naman ang naghihintay sa pagbabalik ng programang Lahat ng Anggulo ay Sisilipin. For this is the show that uncovers the truth behind social issues and personalities in the spotlight. This is the PH Insider on TV. Sa bawat taya mo sa Lotto, STL at Scratch It Instant Sweepstakes, may isang buhay ang nabibigyan ng pag-asa. Sa PCSO, hindi lang swerte at panalo ang hatid, kundi tapat na paglingkod at pag-asa sa bawat sulok ng bansa. Libreng gamot, libreng konsulta. Sa pamamagitan ng PCSO Multi-Specialty Clinic, libo-libong kababayan ang nagpapatingin sa mga eksperto. Milyon-milyong Pilipino ang nagseserbisyohan sa medical and dental missions at pamimigay ng libreng gamot. Kabataang may pangarap, kasama mo ang PCSO sa pag-abot niyan. Sa pamamagitan ng mandatory contributions, bahagi ng charity fund ay inilalaan sa ibang institusyon tulad ng Commission on Higher Education, Philippine Sports Commission, Boys and Girl Scouts of the Philippines, at Philippine Red Cross para suportahan ang kani-kanilang mga programa para sa lipunan. Panahon na emergency, PCSO is there for you. Through the Individual Medical Assistance Program, patients in need receive critical help for procedures and hospitalization. Kahit sa panahon ng sakuna, PCSO provides assistance from charity timba distribution to medicine donation. Makaaasa kayong nariyan ng PCSO para tumulong. At ikaw, oo ikaw, may parte ka sa bawat serbisyo publiko ng PCSO. Tuwing naglalaro ka ng loto, hindi lang sa jackpot ang bakas mo. Kasama ka sa paglikom ng pondo para sa serbisyong pangkalusugan ng PCSO. Hataw sa panalo, hataw sa pagtulong. Kaya bumisita na sa pinakamalapit na Lotto outlet at bumili na inyong ticket para sa tsansang manalo at makiisa sa pagtulong sa sambayanang Pilipino. Araw-araw, bakas tayo. And let's play Lotto! Nagbabalik ang The PH Insider on TV. He was once the face of the government's war on drugs, a campaign that promised peace and order, but left behind questions of justice and accountability.
Today, Senator Ronald Bato Dela Rosa finds himself in a different battlefield, no longer in the streets, but in the halls of international law. The International Criminal Court has reportedly issued a warrant of arrest against him, reviving a global debate on human rights, state sovereignty, and the limits of international justice. The Philippine government insists the ICC has no jurisdiction. The country has withdrawn. The case closed. But for the families of victims, the story is far from over. They call it justice delayed and justice denied. Where does the truth lie between sovereignty and accountability? Between law and politics? Between the rights of the state and the rights of its people? Tonight, we go beyond the headlines to examine the legal, moral, and political dimensions of this international clash. At para tayo'y tulungang maunawaan at maintindihan ang mga dapat nating malaman, lalo na ang mga legal na anggulo sa mga isyong kinakaharap ng bansa. Kasama pa rin natin ang mga attorney ng bayan. Magandang gabi mga kabalyeros. Ako po si Atty. Risandro Unay at magandang gabi sa ating mga kababayan saan man sa mundo. Magandang gabi, Cubs. At magandang gabi rin po sa inyong lahat. Ako po si Atty. Eugene Reyes po. All right. No beating around the bushes. Go direct to the point. Let's talk about jurisdiction and legal authority of the ICC. The very first question I need to ask is, does this International Criminal Court still have jurisdiction over actions that occurred while Philippines was still a member of the Rome Statute? You want to go first? Kaballero. Well, it was already decided by the ICC na meron silang jurisdiction kasi it was questioned strongly by the former president. Right? So, that is actually one of the strategies usually kapag akusado ka sa ICC. One thing na question mo yung jurisdiction and it was ruled upon by the ICC na meron jurisdiction. Yes, mayroong jurisdiction yung ICC pa rin. Kasi bago nag-withdraw ang Pilipinas, nagkaroon na ng motu proprio investigation beforehand, bago siya nakapag-withdraw. Therefore, even if the Philippines has already withdrawn, the jurisdiction still attaches over the person of the one who is being implicated under the Rome Statute. Yun ang nasa Rule 120, Article 127, I guess, doon sa Rome Statute. Pero bago natin pag-usapan ng lahat, itong pinag-uusapan natin, mukhang galing ito sa chismis eh. Kasi wala pa naman talagang issuance of warrant of arrest as of now. It would seem that our very good ombudsman is becoming a purveyor of fake news. Kasi wala pa nga inuunahan na niya. And mind you, under the Rome Statute, dapat yung requested state must keep the request proposition for cooperation must be kept in a high confidential level. Kaya para sa akin, medyo hindi maganda yung nangyayari. I guess we should learn from that. Anyway, balikan ko lang just to try to get a bit of some sort of reiterating a major point of the withdrawal of the country from its membership with ICC back in 2019. Umurong tayo, nawala tayo doon, yung membership natin, but does that necessarily mean that it erases the accountability for acts before that date, for instance? Like, kung meron ba mga nangyari prior to our withdrawal? Yes. Para sa akin kasi, I would still stick to that tenet na sinabi ko kanina, na since nagkaroon ng investigation na nasimulan na, kaya every act that has happened or already being investigated already, even prior to the withdrawal, still can continue to be investigated and be the subject of jurisdiction of the International Court of ICC. Yes, Cub. So, and the Rome Statute clearly provides na even after the withdrawal, the state will still be bound by the jurisdiction
considering, despite na sa withdrawal, if the offenses that was alleged in the complaint happened before the withdrawal. And not only that, pati Cubs yung mga commitments natin prior to our, kasi may mga financial contribution dyan eh. So pati yun, prior to our withdrawal, liable pa rin tayo doon. Kailangan i-honor pa rin natin yung mga commitments na yun. So, hindi lang yung jurisdiction na yan. So hindi siya basta nabubura lang. Hindi basta agad. Notwithstanding the fact that we've withdrawn like our membership in 2019. Yes. Okay. Another point of discussion is that can the ICC issue a valid arrest warrant for a Filipino citizen even if our government refuses to cooperate? Yeah. Kung ayaw ba naman natin ng Pilipinas, pero okay pa rin ba? Yeah. Yung pag-i-issue ng warrant of arrest ng ICC. Yes, Cubs. Oobra, Cubs. Kasi itong treaty na pinasok natin, Rome Statute, Cubs, is an agreement between two parties. Kasunduan. Kasunduan. Ika nga. Okay. And normally sa kasunduan, hindi lang naman yan puro rights eh. Ito bibigay mo sa akin, ito bibigay mo sa akin. In conducting or executing an agreement, Cubs, it also, meron ka ring obligasyon on your part. So meron kang ini-impart na sa sarili mo, which is, kung nung sumali ka sa Rome Statute na to, sa agreement na to, ang kapalit nun ay yung portion ng sovereignty mo. So that's why nung nag-issue ng warrant of arrest itong ICC, ito is pursuant dun sa agreement na pinasok ng Pilipinas. Yes, precisely. Pero kung yung tanong talaga ay kung hindi tayo gusto mag-cooperate, wala naman silang magagawa. Because our treaty agreements are really dependent on our cooperation, on the cooperation of the participating states. Yun ang mahalaga doon na pag-usapan natin na walang masyadong compulsive mechanism para mag-cooperate ka sa isang agreement kung ayaw mo na. So, kaya lang, of course, there will be some diplomatic implications. Or maybe there will be repercussions? Of course, depende yan. Kung meron talaga mga participating states na interesado sa'yo, so they could have some kind of economic reprisal or kung ano-ano mga considerations. But it lies already on the domain of the architect of the diplomacy, of our diplomacy, which is the office of the president. At saka sa ating mga ambassadors. Right. Anyway, sa ilalim ng saligang batas, no, under the Philippine Constitution, can a senator, a sitting senator, an incumbent senator, as the case may be, or a public official, be arrested based on a foreign or international warrant? Pwede ba yun? Na basta lang ikaw, Senador Riego, meron ba sa ilalim ng saligang batas? Na-exempted pwede ka? or hindi? The thing is, wala namang sinabing exemption dun sa Rome Statute eh. Pag akusado ka dun, well, Anyone. let's take note on the fact na itong pag-i-issue ng warrant of arrest, Cubs, is incumbent upon the ICC. Pwede silang mag-issue dyan. Hindi makokontrol ng Pilipinas yan. Pero, ang point of question dito is yung enforcement niya, which is was discussed by Cub Sandro. Yeah, it solely depends on our commitment to cooperate. Ganun pa rin ang mangyayari doon eh. But if we are not willing to cooperate, wala ding mangyayari dyan. So, sa totoo lang, kahit sino, any person is not exempted from the jurisdiction of the ICC. Now, talking about cooperation or mere compliance, ang tanong, would this compliance be, with the ICC warrant require approval from the President or the DOJ or the Department of Justice? Kailangan pa nito ng pagsang-ayon o pag-a-approve? It will require most especially, Cubs, it will require most especially yung sa President kasi under niya yung enforcement, yung DOJ and DILG at itong mga agencies na to. So, but yan yung political decision na kailangan gawin ng Presidente. Apparently,
there is an inclination na kung sakaling lumabas na yung warrant of arrest from ICC, there's a likelihood na mag-assist ang incumbent na presidente ngayon. Yes, In my tama yun. opinion. Tama yun. Kasi in fact, the Supreme Court has already come out with the new rules on extradition. So doon sa new rules na yan, sa extradition, inatasan yung DOJ bilang central authority para mag-file ng extradition petition kung mayroon ng kailangang i-enforce na warrant of arrest galing sa international body just like the ICC. In fact, kasali talaga doon sa Rome Statute na once in the execution or in the cooperation in the enforcement of the issued warrant of arrest, isa yan doon sa sinasabi sa Rome Statute na dapat i-present siya kaagad yung accused doon sa local judicial authority. And I think meron na tayong enough rules para dyan when it comes to the issuance of the subsequent warrant of arrest against Senator Bato. And that perhaps answers the question na sinasabi kung ipapaubaya ba itong warrant doon sa otoridad, the Philippine authorities, no? Like enforcement. Are they necessarily obliged by law to enforce it? They are not. They are not. Legally, they are not. Because, for example, one basis is Depends kasi on the operation. naka-withdraw na. However, there is parang customary and traditional parang a way to comply. Kasi, for example, there will be a diplomatic and political pressure on the part of the president to comply. Kasi, meron mga implications yung pag hindi ka nag-participate doon sa dati mong samahan, yung ICC nga, which is, na pumirma natin, nag-withdraw ka. So, ang problema, what will be the actions ngayon ng ICC? That's a good question, Cabs. Kung sakaling ayaw naming i-enforce yan. Ayaw naming i-enforce yan. Kasi hindi namin trip yan eh. So, pwedeng gawin ng ICC, and tuloy pa rin naman ng pag-i-issue nila ng warrant of arrest kasi prerogative nila yun. However, they will still notify yung state, yung Pilipinas, na ito, meron kaming warrant of arrest. Tuloy, pati yung mga ibang states, ino-notify nila. Tapos, at the same time, they will also coordinate with the Interpol para dun sa issuance ng red notice. Okay. Ang implications nito, Cabs, kung sakaling other than that, yung mga procedural steps na pwedeng gawin ng ICC, the ICC can censure the Philippines because provisionally merong parang moral obligation on the part of the Philippines to comply with that. At the same time, doon papasok yung political at saka economic pressure. For example, pwedeng i-recommend ng ICC na from the other member states na okay, maapektuhan yung trade privileges, yung mga konsekwensya na sinabi kanina ni Attorney Sandro. yung mga aids, yung mga aids, mga international aids, malilimitahan, and all those things. Okay. And at the same time, Scabs, maapektuhan yung international reputation ng Pilipinas being one of the advocates for human rights. Yes. Pero Anyway, lahat yan, sige, lahat pwede- yan sasakyan ni ng administrasyon dahil favorable sa kanya politically yung nangyayari na ganyan. So, yun ang magagandang points niya. Sige. Anyway, eto, pag-usapan naman natin itong, the very person involved here is no less than the Senator Bato Dela Rosa. And we're talking about this controversy na nandyan na nga yung warrant. Well, apparently, he has to find some remedies, legally. Can he appeal or challenge the warrant internationally or locally, as the case may be? I think they just have to insist to be subjected to the extradition procedure. And doon, pwede niyang i-assail yung admissibility ng case niya. Anyway, ang hirap nga nitong hindi naman natin nakita yung complaint laban sa kanya. But then again,
He can also apply for bail while his case is being heard by the Court of Jurisdiction in our jurisdiction. At of course, pwede rin niyang i-appeal if the court would find it unfavorable against him. So yun ang mga legal remedies niya na naiisip ko na pwede niyang i-avail, i-capitalize pag dumating yung warrant of arrest niya. Meron ka bang legal remedy na pwede pang ibahagi o sakasakali? Magtago. Doon sa ICC court, yung mga legal remedies niya, example, nahuli na siya, na-deliver na siya sa Hague, to question yung jurisdiction, to question yung warrant of arrest niya, and all those stuff. Doon sa ICC yun. Sa Pilipinas, premature na mag-submit ka gumawa ka ng legal remedies o petition sa korte kung wala pa yung warrant of arrest. Yes. And at the same time, if we look back dun sa presidency, for example, the former President Duterte, ang bilis ng pangyayari. They were able to execute yung warrant of arrest immediately, tapos dineliver agad sa Europe, yung former President. So, para kanda ka o mag-execute ka ng legal remedies, magpipile ka ng petition sa korte, for example, habeas corpus or other remedies para i-stop yung implementation ng arrest, wala, magiging moot and academic na, tingin ko. So, ang masasabi ko na lang... So ultimately, anong gusto mong ultimately, sabihin mo sa kanya? So malamang baka hindi na legal remedy ang gawin ni Senator Bato. For example, gamitin niya yung circumvention ng, sa example, Senate rules. Hindi ka pwedeng, meron silang rules doon na hindi pwedeng arestuhin ng senador kapag nasa Senate. Anyway, yun nga. Sige. Talking about that Senate rules na maaaring tinutukoy mo, no? Ang isang mahalagang katanungan, kasi it's being bilang member of the Congress, no? Ito si Senator. Can Congress intervene? Pwede ba siyang manghimasok by way of passing a resolution regarding ICC proceedings, especially if it involves one of its members? Well, it will just have a persuasive effect on the manner of how his case will be handled by the executive. But then sa kalagayan natin ngayon, wala kang pupuntahan kasi buong house, kahit sa lower at sa upper house, hindi ayon sa'yo. In fact, inunahan na ni Senator Ping, sinabi niya, he can just stay here but not for long. Sabi niya, hindi siya pwede magtago dito. So what is that to tell you? So, wala siyang kakampi. Well, okay. Well, on my part comes, the only thing Senate or Congress do is puro declaratory lang. So walang ngipin yung mga declaratory. Persuasion nga lang. So It's a mere persuasive ang dating nun, Cabs, manifestation. Ang purpose nun is to promote yung public opinion nila and for purpose. Pero they can study, meron silang siguro after effect na pwedeng gawin, which is yung example, yung kanilang power of oversight. So pwede nilang questionin yung, tanungin yung mga example, yung mag-i-implement ng warrant of arrest, DILG, yung oversight nila. So andun yung bawi, yung bawi. Pero during sa warrant of arrest, pero andun na siya sa Hague. wala na, oo. Oh, anyway, sige. Magpapakalalin tayo dyan. But session suspended muna tayo. At dahil sa ating pagbabalik, no, we will dig into the very heart of this controversy. In this clash between the nation's sovereignty and the world's call for justice, the case of Senator Bato Dela Rosa stands as a symbol of power, responsibility, and consequence. Accountability demands answers. Human rights demand truth. Sovereignty demands respect. But can all three coexist in one nation under one law? This is the PH Insider, where truth cuts through the current. Mga kalaro, alam niyo ba na sa bawat 10 pisong sweepstakes, loto at STL ticket na binibili ninyo, kasama kayo sa misyon ng PCSO na maghatid ng milyong pag-asa para sa buong bansa?
Sa bisa ng Republic Act 1169, itinatag ang Philippine Charity Sweepstakes Office noong October 13, 1934 bilang pangunahing ahensyang pangkawanggawa ng pamahalaan. The PCSO has total financial autonomy. Hindi ito umaasa sa national government budget, bagkus lumilikom ito ng pondo sa pamamagitan ng lottery games tulad ng sweepstakes, loto at STL. Ang mga pondong ito ay siyang ginagamit ng PCSO para sa pagpapatupad ng mga programang pangkawanggawa sa buong bansa. Alinsunod sa PCSO Charter, hinati sa 3 bahagi ang kita mula sa PCSO Games. 55% prize fund. Dito ay kinukuha ang papremyo sa mga laro tulad ng loto. Kaya't bawat draw ay super exciting dahil multi-milyong jackpot ang naghihintay sa inyo. 30% charity fund. Nakalaan naman ito sa mga proyektong pangkawanggawa tulad ng tulong pinansyal, medikal at pangkalusugan para sa ating mga kababayan na nangangailangan. 15% operating fund. Ginagamit naman ito para sa pang-araw-araw na operasyon ng PCSO. Kasama na ang pagbili ng modernong kagamitan para mas mapag-ibayo pa at mas mapabuti ang serbisyo publiko. Ibig sabihin sa bawat 10 peso ticket na binibili ninyo, ay 5 pesos and 50 centavos ay para sa papremyo, 3 pesos naman para sa kawanggawa, at 1 peso and 50 centavos ay para sa serbisyo. Kaya tandaan, sa bawat 10 pisong nilaro sa mga produkto ng PCSO, panalo ang sambayanang Pilipino dahil walang humpay na kawanggawa ang katumbas nito. Ang PCSO ay isang institusyong itinatag para sa bawat Pilipino at sa pagtangkilik ninyo sa mga palaro nito, kabahagi kayo sa bawat tagumpay ng PCSO. Kaya araw-araw, let's play Lotto! We're back with a program that takes a closer look at every angle of the nation's most pressing issues, always examined in the perspective of the law. This is the PH Insider on TV. At kasama pa rin natin ang ating mga attorney ng bayan para himay-himayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa warrant of arrest ni Senator Bato Dela Rosa from the International Criminal Court. Now let's delve into the details of matters pertaining to, let's talk about accountability, human rights, and sovereignty. Sige, first things first. Is this issue purely political or is it rooted in the principle of justice for alleged human rights violations? Yes, Cubs. That's a good issue, Cubs. Pero it became political because it involves personalities of high authorities. Because it embraces yung idea na yung mga magiging liable ay mga former president and generals, yung mga high authorities noong panahon nila. It is also legal itong mga nangyayari, Kaus, because it sets and it provides yung standards for the what we say is for the claim or for the attainment ng justice. So, it remains, Cubs, na it becomes an issue, Cubs, because dito papasok yung, kasi wala namang problema dun sa ICC. So, pag-issue ng warrant of arrest, for example, in terms of warrant of arrest, papasok dito yung sa enforcement. So, it becomes political kasi Ang involved ay... kasi the president will consider a lot of things. Okay. Whether or not he will embrace justice for all the victims ng nangyaring human rights violations or for the killings. Okay. But at the same time, he has to promote din, on the other hand, which is
yung rhetoric ng sovereignty. Okay. Kasi kung nationalistic ka, sasabihin mo, bakit makikialam yung ICC sa Pilipinas? Amin lang to eh. You earlier mentioned yung mga biktima ng itong victims of the war on drugs, no? Anong ibig sabihin nito para sa kanila? Meron pa ba silang aasahang hustisya sa ilalim nitong ICC system? Actually, sila ngayon ay masyadong hopeful, lalo na yung mga victims ng war on drugs. Kaya sinasabi kanina ni Caballero, tama yun, na sometimes, but hindi naman to talagang sana magiging politika. I'd rather kung si anak ni President Duterte ay hindi sana contender the next election. I would say na talagang ito ay deeply rooted doon sa principle ng human rights objective natin na gusto nating makamit, justice. Kaya lang nahahaluan ng politika kasi nga yung anak niya, si Vice President Sara Duterte, ay contender sa next election as against dito sa ng administration. So, sabihin pa natin na during that time, nung pumasok si President Duterte, na talamak yung droga up to the level sa mga police officers, mga chief of police na sila na mismo ang nagtitinda. Tapos, nung pumasok siya at gusto niyang i-flush out yan lahat, ito namang mga police officers natin, mawalang galang na po, hindi ko naman po nila lahat, ay tinira nila lahat itong mga courier nila para protektahan ang sarili nila. That was a consequence of what was coming. But then again, at the end of the day, si former President Rodrigo Duterte, sinabi niya na, huwag niyo silang gagalawin. Ako ang sasagot sa kanila. So, parang ganun ang nangyari na rin ngayon. Parang sa kanya na, so ang lahat ng mga drug war victim, although naman ang karamihan sa kanila ay talagang, sabihin pa natin, mga courier, mga pusher, mga talamak talaga. Pero hindi tayo dapat hindi sila nagkaroon ng, dapat nagkaroon pala sila ng chance sa court na marinig. Because we are a country of Demokrasya tayo. Anyway, Caballero, dagdag lang, no? Itong tungkol sa ICC process ito, does this necessarily undermine the Philippine justice system, or can you ask, like, does it complement it? Yes, of course, it is complementary sa lusot. It should be complementary. Kailangan maunawaan ng mga kababayan natin. Kasi hindi yan nagsasalungat. In fact, pag may conflict between an international law or international treaty as against our municipal or local law, ang ating mga courts, ang ginagawa nila ay they're trying to harmonize the two in order to give effect to the purpose of both international and our local laws. But then again, pag hindi talaga kayang i-harmonize yan, ang natutunan natin at ang ano talaga natin, the principle of sovereignty prevails over the international law or international treaty. Right. Caps Eugene. On my part, Caps, Sige na. just to add to that, I think the acquisition of jurisdiction of the ICC on those cases, based on the doctrine of complementarity, it states na papasok lang yung ICC kung hindi gumagana yung Courts natin. Dito, courts local. Justice system natin. Justice system natin. So, based on that logic, it means na na-undermine o kaya nag-impliedly, it means na kaya gumana yung operation or sistema ng ICC, it means hindi gumana kasi yung sistema na dapat meron tayo sa Pilipinas. Hindi ba gumana? So, Yan ang tanong eh. Medyo Hindi ba wala. gumana? So, Aabutin tayo ng ano dyan. pag yan ang malalim tinatanong na sa'yo. discussion yan. Okay, sige. Oh, yes. Anyway, eto maaaring sagutin mo rin ulit, no? Maaari mong may kadugtong dito din yung mga ilang sa mga kasagutan mo. Tungkol ito sa pamahalaan natin, paano kung, let's say, if we refuse to surrender the accused, ano ba yung mga options na maaaring gawin ng ICC as a result of the refusal? Well, the ICC will be ICC and it will still continue its function. So, for example, it will still notify yung state na involved. It will still notify yung Interpol regards dun sa subject nila na may kaso. And the thing is, yung namang problema nung example, for example lang, kay Senator Bato, andito siya sa Pilipinas,
Ang problema lang niya is kung nasa labas siya ng Pilipinas. For example, pwede pa rin i-implement ng ICC yung warrant of arrest. For Okay. example, they found na example si Senator Bato napunta sa isang state, nagpunta siya, nagbiyahe siya, nag-abroad siya. Member state. Member Yes. state Oo. ng ICC, oo. So, pwede pa rin i-implement yung Yes, correct. yung warrant of arrest. So, yun Okay. yung mga repercussions, Cubs. And at the same time, yun yung maraming economic at saka political pressure na matatanggap ang Pilipinas just in case na mag-refuse sila. Okay, in this particular case, can this be something that will open the door for accountability for other officials involved in the drug war? Yes, of course. Kaya lang, as discussed earlier, dapat sana, kasi gumagana naman yung ano natin, yung justice system natin, dapat simulan natin dito sa atin. Hindi naman agad-agad pag hindi pupunta ka agad sa ICC. And of course, may parameters naman sila doon kung kailangan ba i-admit yung... Kaya lang nagkaroon naman ito ng mga drug war naging napunta sa ICC kasi yung magnitude niya, na parang pumapasok na siya doon sa mga crimes against humanity na within the jurisdiction of the ICC. Of course, nagkaroon tayo ng kaliwanagan at siguro naman nagkaroon ng awareness that time. Kaya lang, sad to say, if I may say, yung observation natin ngayon sa ating bumabalik na naman yung droga sa ating kalye at sa ating mga lungsod. So, I hope we would learn from our past para hindi na maulit. Meron kang gusto ito? That's the thing, Cubs, yung enforcement kasi, it promotes yung accountability. So, directly proportional yan eh. Kapag nakikita ng tao na merong mahuhuli, merong may nakukulong, and may napapound guilty. So, in terms of accountability, it nai-impede yung mga desire ng mga magnanakaw, o kaya magkakandak ng, magkukumit ng crimes to commit na nababawasan siya. It's not only logical, but talagang based on experience, hindi lang sa Pilipinas, pati rin sa ibang mundo. Well, kanina pa natin pinag-uusapan, actually nabanggit nyo nga kanina, kung ang isa sa mga rason kung bakit kinakailangan minsan manghimasok na ang ICC bilang isang produkto ng treaties o mga kasunduan, kung nag-fail yung justice system ng bansa. Yes. Ang sa akin, yaman din lamang na pag-uusapan natin ito bilang isang pangkaraniwang mamamayan, kung may mga biktima ng drug war, bakit hindi dito litisin yung mga ina-allege na may kinalaman dito? Di ba? Kung mayroong mga kaso na kinakailangan isampa doon sa kampanya na yun ng dating administrasyon, bakit hindi natin litisin dito bago tayo mag-resort sa ICC? Ako yun ang isa sa mga matagal ko nang itinatanong. Kasi anong ibig sabihin ba nito? Tayo ba will submit our sovereignty at the expense of the interest of our, let's say, a member of the Congress, for instance, just to pay the way of whoever, kung kanino mang interest ito. Di kasi nangyari yata yan noon. Kasi nagsimula yan during the time of presidency of former President Rodrigo Duterte. While he was a sitting president, nagkaroon ng pagpunta doon sa ICC. Kasi ang iniisip nila, wala silang mapapala kung dito nila ipa-file. Kasi nga, lahat ng mga police officers at ang daming mga involved na nandun din sa gobyerno yata nung time na yun. While at the same time, pilit na nililinis ni Presidente Duterte yung Pilipinas. So, dun yun nagsimula. Pero before they resorted to that step, siguro naman dapat lang sinubukan na dito natin gawin sa Pilipinas, di ba? Dito. Precisely. Kung mayroon mang kaso, may isasampa dito, sinampa, at dito litisin. At nang sa ganoon ay dito makita natin kung talagang nag-work pa ang ating justice system. Correct. Okay. Ito, isang katanungan na mahalaga bago natin tuluyang tapusin itong episode natin ngayong araw na to. No? Sa inyong pananaw, how should the Philippine government respond or confront or cooperate
Ano ba? Ano bang dapat reaksyon ng gobyerno nito? Komprontahin itong issue nito or makipagtulungan na lang? Well, Gabs, when you say confront, kasi, Ayaw mo ng confront. Ayaw mo. Yung confront, Okay, it will go with the, it will complement with the rhetoric of sovereignty. Yung mga nationalistic, gagamitin nila yung sovereignty. On the other hand, yung cooperation, it will go, doon papasok yung, ano ba yung intention ng gobyerno? Are they seeking or they are more inclined with accountability and for justice? Now, dyan papasok, actually this is a debate on whether it is this for the Philippines or is this for ICC in Netherlands. But the real issue is whether or not the Philippines will or our democracy will choose to side with accountability, because accountability, Cubs, is and justice, although it slowly moves, by history, it always go towards truth and accountability. Sige. Sa akin, I will confront that. Bakit? Sinabi mo pa kanina, our justice system is working. It would be an insult to our sovereignty kung isasabihin natin na wala palang mga kwenta kayo dyan, kami na lang ang maglilitis dito. Kasi hindi nyo pala na bibigyan ng hustisya ang mga tao ninyo, di ba? Klaro naman yung justice system natin ay malakas. In fact, ang dami nating mga cases na ngayon ay nakabinbin at umuusad naman ang ating hustisya. Yun lang naman ang sa akin palagay. Ang sa akin naman dyan, ako'y makikipagtulungan sasang-ayon sa naturang proseso ng ICC. Kung, uulitin ko, merong hayagan at kitang-kitang ineffectiveness at nag-fail ang ating justice system. Sapagkat ako naniniwala pa rin ako, anumang uri ng kaso na kayang litisin at kayang magkaroon ng kaayusan dito sa ating mga hukuman dito sa ating bansa before we resort to the International Criminal Court. The law is not just written in books. It is written in the lives of people. Tonight we have seen how one man's name, Senator Ronald Bato Dela Rosa, has become a symbol of greater struggle. The struggle between sovereignty and accountability, between national pride and universal human rights. The International Criminal Court speaks of justice beyond borders, while the Philippine government stands by the principle of justice within its own. But perhaps the question is not who has the right to judge, but who has the will to answer. Human rights are not foreign, they are Filipino. They are the rights of every mother who lost a son, every child who grew up in fear, every officer who believed he was serving the law. And if justice means facing the truth, then sovereignty means the courage to do so on our own soil. In the end, history will remember not the courts that issued the warrants, but the nation that chose whether to uphold its dignity by defending its people or by defending the truth. Because justice, real justice, knows no borders. Magandang gabi. Ako po si Ox Balyado, kasama natin ang ating mga abogado ng bayan. Ako po si Atty. Risandro Unay. Magandang gabi. Ako po si Atty. Eugene Riego. Magandang gabi po. Hanggang sa muli nating paghihimay-himay ng mga balitang may pakialam ka. No spin, no bias, just the law. This is the PH Insider on TV.